kasi hindi biro mag-raise ng child, 'di ba? Ang hirap. Minsan nga nanonood ako ng TV. I mean, kunyari nanonood ako ng Tulfo. Tapos hirap na hirap daw sila sa buhay ganyan. I mean, no offense din. Bakit ka magdadala ng tao sa mundong ito kung hindi mo naman kaya yung responsibilidad? Nainisin, no? Pero I mean, real talk, 'di ba? Good morning, guys. Wow. So, today is Friday. Wala akong mapakita sa inyo kasi sobrang lamig. As in, gaano ba kalamig ngayon sa labas? 23 degrees Fahrenheit in Celsius. Tignan natin. Para hindi na kayo magko-convert. Negative 5. Gusto mo ba yun? Pero naka-heater naman kami. Huwag kang galala. Tara. Ako ay magtitimpla lang ng kape kasi I'm gonna be busy today. Ba, shoutout nga pala sa naglupit sa akin. Namatay halaman ko! Namatay? Namatay halaman! Hala! Mabuboy pa ba yan? Iwan ko nga! Hala! Ako makikita ng mga kapamilya niya sa Pilipinas. Ano ba yan? Naka-vlog ako ngayon, ha? Naka-vlog ka? Nyari! Ano ba ang tigas ng lupa niya kanina? Naka-freeze! Mabuhay pa kaya yan? Ewan lang. Kawawa naman siya. Malayin niyo naman, mabuhay pa po. Huwag lang muna tayo dito. Aww. Kawawa. Pinainitan ko siya kagabi. Ay, kahapon kasi may init. Tapos nalimutan niyo ipasok? Nalimutan ko ipasok. Sobra siguro lamig kagabi. Hanggang ngayon, pati ngayon. Opo. Simula kagabi nung umalis si Tin. Ano yun? Ano 0 degrees. Hanggang ngayon, negative 5. Ala, ano po ito? Kumukulo na yung niluluto nyo? Oo. Ah? Ano yan? Lugaw. Baka naman mabuhay pa yun. Pero yun, maano sa labas? Opo, malamig. Alexa, what's the temperature outside? Right now, it's 22 degrees Fahrenheit. Today, expect a high of 39 degrees. Malamig yan, 22 degrees. Alexa, what's 22 degrees Fahrenheit in Celsius? 22 degrees Fahrenheit is minus 5.56 degrees Celsius. Ayan, minus 5. Opo. Mas malamig pa sa freezer. Diba? Ay, naku, tinamatay ang halaman ko! Nilabas ko pa ako, di parang sabi ko mainit, nakalimutan ko ipasok. Ano ka? Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang napadpad sa channel na to, ako po si Vince. I'm a Filipino YouTuber dito sa US. So I make different videos about my journey here, yung mga buhay Amerika. Filipino living the American dream. Kaya kung ganun yung mga content na gusto mo, or kahit hindi mo gusto, sana naman masuportahan mo, no? Please click the subscribe button and yung notification bell para updated ka every time meron tayong bagong upload. So, kita nyo naman meron tayong magandang damit today, of course. So ito yung bagong damit na suot ng mga naming mga celebrities. Sa ano, Christmas station ID ng ABS-CBN. Hindi, joke kasi. Kasi guys, ano ako, affiliate ako ng ABS-CBN TFC para mag-distribute. Ako mag-distribute. To share the good news, kasi kung gusto nyong bumili ng shirt na ganito, pwedeng-pwede guys. So, inantay ko lang yung affiliate link. So, dun lang kayo bibili gamit yung link na yun. Bilang excited ako, wala pa yung link na yun. Sinasabi ko lang sa inyo na yun, merong ganun guys. So, kung gusto nyong bumili, isishare ko siguro sa Twitter or sa Instagram ko or sa mga susunod na videos kung available na yung link na yun para makabili kayo. And good news is, pwede silang mag-ship internationally. So, kung nasa ang parte kayo ng mundo, mag-ship sila. Pero, ay, ano ba yan ang ingay nung nasa labas? Sorry naman. Pero kailangan natin mag-video kasi after this, i-edit and upload ko kagad. Kasi Friday today dito sa amin, so Saturday sa inyo, diba? Kaya ano to, same day edit, naks.
Ang ingay nung nasa labas, sorry, game. So by the way guys, kung gusto nyo ng ganitong shirt, marami silang iba't ibang colors to choose from. Kaya antayin nyo yung link, isusend ko sa inyo. Sorry, ang gulo ng pag-explain ko. Ang ingay kasi yung nasa labas. At bilang wala tayong ganap ngayon today guys, wala ako masyadong napakita sa inyo ng mga outdoor shots. Bilang at sobrang lamig, sasagutin natin lahat ng comments nyo. Ganyan, dami natin time, diba? First comment, John Leonida or Leonida. Hi Sir Vince, new subscriber here from Qatar. Uy, hello sa mga taga-Qatar na ating mga kababayan. Few questions lang po kasi EB3 applicant ako. First question po is, pagdating mo dyan sa US, then may nahanap ka na ng apartment through online, may mga mode of transport din ba from airport papunta sa apartment na tirahan? Social. Second, sa mga apartments dyan, kasama na ba lahat ng mga furniture and appliances same as fully furnished apartments? Thank you and keep safe. God bless. Bilisan lang natin kasi ang daming comments eh. Mag-glock 9 mode na naman tayo guys. So yung first question mo is, kapag may nahanap ka na apartment online tapos meron bang mode of transport from airport pumunta sa apartment, parang walang ganun. Parang hotel yun na, di ba? Kapag babakasyon ka sa kunyari sa Hong Kong, merong pasundo sa airport to and from. Dito yata walang ganun. Naalala ko kasi nung dumating si Commander dito, sinundo na sa nung relative, nung tita namin. Though yung apartment na tinira nila is galing sa employer, which is maganda. Next question mo is about sa apartment sa man, kung kasama na ba yun nga yung mga furniture, appliances. In short, fully furnished, oo. Kasi yung apartment na pinrovide sa kanila nung facility or nung employer, fully furnished yung apartment. So yun. Next is Danley Jake Etchon. Hi Sir Vince. I have a question lang po. Possible po ba na pwede po ako maging isang accountant sa Amerika kahit dito ako sa Pinas graduated ng accountancy? Kasi po ang alam ko magkaibang accountancy ng Pinas and US. Sana po masagot. Thank you po. Yes, pwede ka maging accountant dito. Hindi mo na kailangan mag-aral ulit. Unless gusto mo maging CPA. At i-practice yung external accounting, kailangan mo mag-take ng licensure exam. So yun. Pero, yung question mo naman is, pwede ka ba maging accountant dito? Guys, oo. Maraming position dito na ang tawag is accountant, staff accountant, accounting analyst, mga ganun. Pero hindi naman CPA. Gaya ko, internal audit major naman ako, hindi naman ako CPA. Ang dami kong ina-plan before na accountant position, tapos in-entertain naman nila ako. So, I guess okay yun. Unless sabihin sa qualification or sa requirement is CPA. Eh, kung hindi ka naman CPA, eh di, hindi ka pwede dito kasi hindi ka naman CPA dito. So, yun yun. Raymond De La Peña, hi Sir Vince, haha, finally I got my first job in America. Nakaraan lang nagtatanong pa ako sa'yo na paano mag-apply habang wala pa social security number. But anyway, nakuha ko na po SSN ko now, need ko na lang magtrabaho at mabayaran yung immigrant fee for green card ko po. Ayos lang kahit hindi na masagot yung una kong tanong, Sir Vince, shoutout na lang ako sa next vlog. Hello, shoutout to you, Raymond De La Peña. Ay, wait, titignan natin yung last comment mo. Sorry naman. Alam ko, hindi magiging madali para sa akin to at sa katulad ko na bago pa lang dito, hindi porke may trabaho na ako sa Target, kung tetong na ako dun. No! Ngayon, nandito na ako, alam ko na kung gaano kahirap mabuhay dito. Ha, ha, ha. Diba? Kahit ang dami nating problema, tao pa rin ang tao. Ganon, mga Pinoy. Pero happy ako na may trabaho na ako kahit seasonal lang, so makapag-start na ako and try mag-apply sa mga iba pa. Salamat sa inspiration, Sir Vince. Keep safe. God bless. First of all, Raymond De La Peña, congratulations. Nakahanap ka kagad ng work. Ang bilis mo nga. Ako nga 3 months akong bum eh. Pero congrats to you and nakarating ka na rin dito sa US. At ang bilis ha. Nakahanap ka kagad ng work. Ano ba? Target? So what? Diba? Wala namang discrimination dito as long as tatrabaho ka. At least hindi ka nangihingi. Diba? So yun. At least pinaghihirapan mo. Ang dami kong at least. Tingnan natin yung last comment mo. Sorry naman. Ano ba sinabi mo dun sa last? Or baka kasi guys, kapag hindi ko nasasagot yung ibang comment either, kasi nga mabilis ako mag-scroll, talagang random yung mga sinasagot ko. Or tapos na ako mag-film nitong vlog, tapos tsaka lang kayo nag-comment, so baka ganun. Kung ganun, kung gusto nyo talaga masagot, yung comment nyo on air, on vlog, i-comment nyo sa latest video, which is, kunyari ito, i-comment nyo na dito, guys. Tapos sasagutin natin sa susunod na vlog, ganun. Ito yung sinabi mo, Raymond De La Peña. Sir Vince, ito po yung pinaparecomment mo po sa akin. Ah, o yung pinarecomment ko sa iyo to, kasi hindi ko nasagot yung last video, diba? Sorry naman. Thank you, Sir Vince. Hi, Sir Vince, ah, nandito na ako sa Azusa, California, finally. Nakita ko buhay dito. Haha, ano ba tong tawag? Grabe, gumawa expectation ko, mahirap pala. Sige, di ba? Expectation versus reality. Parang mas sub-sub ka talaga sa trabaho. Ewan ko ba? Kahit na di pa ako nagtatrabaho. Anyway, Sir Vince, waiting pa ako sa SSN ko. Ngayon, tanong ko po, pagkadalasan na nag-apply po ba sa mga grocery or warehouse o kahit saan trabaho, need mo po ba mag-present ng high school diploma? Salamat sa pagsagot and palagi po mag-ingat dyan. God bless. Merong mga employer na sinusulat talaga nila na kailangan yung ganong requirement. Meron namang ibang hindi. Ewan ko. Pero makikita naman kasi nila yun sa background check eh.
So, ayun, congratulations Raymond De La Peña. Galing. Brands and Jello Valladolid, thank you Sir Vin sa pagsagot sa tanong ko. If 3% is possible na down payment sa house, dapat maganda ang credit score mo para ma-pre-approve ang borrower. Thanks again and more power po. Yon, so tama ka dyan, Brands and Jello Valladolid. Maria Rachel Roman, hi Sir Vince, thank you for answering my question. I appreciate and I will continue to watch your vlog. Hanggang makadumating na ako sa Chicago, USA, magtanong po ako ulit about living in USA. Thank you again and stay safe and God bless. Sana po makita po kita dyan. O makita mo ako pakakalat-kalat lang dito. Kalat-kalat pala eh, no? Of course, anytime, tanong ka lang sa akin, I'd love to answer all your questions para hindi rin kayo nahirapan. Kasi I was in the same situation. Dati napapaisip ako, paano ba tong ganito? Paano ba yung ganyan? So, andito na ako, guys. I got you. Amando Lucero Jr., hello Sir Vince, ha ha ha, ayan, hindi na naman naligtas, vlog mo sa akin ngayon, ha ha ha, lagi ko inaabangan mga bago mo vlog, nakaka-inspired ka sa mga content ng vlog mo, he he he, pwede ba magluto-luto dyan sir, tapos benta sa mga kapitbahay like barbecue, bread, cook po kasi ako sa tanker vessel, uy nice, pero parang gusto ko mag-land base na lang mag-work, thank you and God bless. I don't see anything wrong sa ganitong idea, Amando Lucero Jr., pero naisip ko na rin yan dati kasi mahilig ako magluto eh, ganyan. Pero isipin mo, dito mahilig sila mag, I will sue you in court, ganyan, mahilig sila mag-sue, kahilig mag-sue, ganyan, ay parang pangapakinggan. Mahilig sila mag-sue, ganyan, so kunting sumakit lang chan nila sa pagkain mo, baka mayari ka pa bro. Kaya, if I were you, kung magluluto ka talaga, syempre, may make sure mo namang malinis, diba? Ibenta mo na lang sa mga kapwa natin Pinoy kasi medyo matitibay yung sikmura natin. Ganyan. Marami dito nagbebenta ng gano'n yung mga leche flan or mga ulam yata. Siguro yun, papatok sa kapag catering tapos mga Pinoy. Feeling ko gano'n kasi maramihan alang magluto ka ng paunti-unti lang, diba? Mag-start ka ng gano'ng luto-luto, upload mo sa Facebook kasi merong Facebook groups dito, syempre. Doon mo i-post tapos, diba, mas maraming order. Mas maraming makakita din. So, pwede naman yun. Nako, tsaka bro, alam mo ba ang daming mga Pilipino dito, ang daming racket? Mga racketero, mga ano, noipi. So, yun. Pwede yan. Christine Cruedo, hello Sir Vin, silent subscriber here from Bohol. From Bohol, hello. Kamusta sa Imuntanan? Wow. Kamusta sa Imuntanan, mga Bisaya? Naks. Question lang po, if ever may visitor visa ka, can I work in US while nasa vacation dyan? Sagot ko niya ito ha. Anyway, work from home po kasi ako in an international German-based company. Naks. Like punta ng US, vacation while in work from home too. Pero uwi naman after ng validity ng visa. Sana mapansin ang comment ko. Thank you for the informative vlogs. Christine, I think okay lang kasi maski sabi mo, di ba, international Germany-based company, I would say nasa Pilipinas o kasi nasa Bulga nga, di ba? Pero you mean Philippine-based na German company, tama, di ba? Pwede kasi nag-work ka naman sa kanila. Ang hindi pwede while you're on a tourist visa tapos saka maghanap ng trabaho dito. Huwag mong gagawin yun. Huwag na wag sis. Meron akong kilala dito sa US na nag-work siya sa isang international din na company na nasa BGC. Tapos, nag-tourist siya dito. Tapos yun, dala lang yung laptop niya, naka-work from home pa rin siya. Kasi, work from home, remote naman eh. So, pwede. Next is Malkiel Alejandro. Hello Vince, good day sa iyo. Ask ko lang ano procedure pag nang pagkuha or pag-tourist kay mother-in-law mo. Ask ko kasi pa migrate kami next year and we are planning to bring my mother din after a few months. Mahirap ba ang process? Sana mapansin, things. God bless. So Malkiel, yung pag-tourist naman, tourist visa, same pa rin siya as before. Ang kinaibahan lang, mas matagal yata yung waiting time ngayon in terms of sa scheduling, ha? Kasi nga dahil sa pandemic, di ba? So yung procedure, ganun pa rin, mag-fill ka ng DS-160 ba yun or DS-140? Basta yung DS-something, pang-tourist visa, and then mag-bayad ka ng visa fee, and then show up sa interview, yun yung mag-schedule ka ng interview, and then show up dun sa US Embassy, and yun. Yung sa mother-in-law ko naman, matagal na niya na visa yun. Kaya pabalik-balik siya dito. Next is MJ Salvador. I'm new subs, Kuya Vince. Pa-shoutout next vlog. Shoutout to MJ Salvador. Shoutout to you, bro. Thanks for subscribing. I wanna go to US soon and so I'm here on your new YouTube channel to get information or tips in the US. Stay positive, Kuya Vince, and more power and be safe. Uy, thank you. So yun, MJ, alam ko yung feeling. Nandyan din ako dati sa ganyang situation. Gusto ko lang pumunta ng US. Tapos hanggang sa nakarating na rin ako dito, tingin-tingin lang din ako ng mga tips and tricks. So, tips and tricks. Pero again, palagi ko kasi nasabi, kaya naman nandito tong channel na to para sa mga kagaya natin. Kasi again, ganyan ako sa inyo dati. Curious ako paano ako makakapunta dito. Pero everything's possible basta dream big. Wow, dami sinabi.
So, thanks MJ. Welcome to me. Welcome to my channel. Dave! Kuya, pa-vlog naman sa mga Filipino restaurant shops na nandyan. Sure, sige, kapag nalabas ako kasi medyo naninigas tayo sa labas. Bro, ang lamig. Basta ang hirap talaga. Today, negative 5 degrees Celsius. Sobrang lamig talaga. Pero pag lumabas kami talaga at napunta ako sa Filipino store siguro, restaurant or whatever, papakita ko sa inyo. Sa'yo, Dave. Cheryl and Lario, more vlogs naman dyan with mother-in-law. Ha, nga pala, tuwang-tuwa si mama ko sa vlogs mo. Oy, Cheryl and Lario, thank you. Hello kay mama. Oh, mama. Na kay mama. So, yun, sige. Kapag ano, nakapag-vlog-vlog, kapag nasama-sama natin si ma, sige. Marami-rami pang vlog, siyempre. Alam mo naman, vlogger tayo. Pakihay na lang ako sa mga tao dyan. Jeremy Saturi, Sir Vince Musta po. Balita po, parang masama ang panahon dyan sa US kasama ba lugar nyo? Sir, ask ko lang, kung malayo ba kayo sa dagat dyan sa lugar nyo? Lugar nyo? Tanong pala yun. Kasi parang hindi ko nakita sa mga vlogs mo na nasa gilid ng dagat. You, or nag-swimming kayo? Shoutout po from Sultanate of Oman. Thanks, Sir Vince. Uy, grabe pang international na talaga tayo. Hello sa mga... Ay, may Oman ba tayo kanina? So, hello sa mga kababayan natin dyan sa Oman. Kamusta naman kayo dyan, bro? Mga sist, ma'am, sir. Meron akong mga vlogs before na naglalakad ako sa beach, diba? Doon pa kami nakatira sa Chicago noon. Bilang nakabili na nga kami ng bahay dito sa suburb. Yun, dito na kami nagsettle doon sa suburb. Suburbs, which is medyo malayo ng konti. Doon sa beach. Pero yung distance, it's not that bad. Kapag ina-drive, kayang-kaya. Sanay ako sa EDSA, bro. Sobrang traffic. Dito walang traffic. Malayo lang talaga. Thanks, Jeremy Sature. Next is Sheila or Shyla Fernandez. Hi, Kuya Vince. Cost of living nyo po dyan sa US. Vlogger with most informative vlogs. I hope you won't change the Q&A content of yours. Uy, gustong-gusto mo pala itong mga Q&A, ha? Sige. And I, thank you. Ano, cost of living, marami na akong vlogs na nailabas about doon. Kung itatry kong i-link sa description yung mga vlogs ko about it. Pero kung may time ka, Shyla, binge watch my channel and subscribe. Thank you. Regino Doria, pa-shoutout po Sir Vince. Shoutout to Regino Doria or Regino Doria, hello sa iyo. Thanks sa napapanood kong vlog nyo. Pangarap ko din po makapunta dyan sa US. Watching from Kuwait. Uy! Kuwait naman. Hello, mga kababayan dyan sa Kuwait. Parang ano lang, diba? Toldok? Kuwait? Walay. Pero, grabe Kuwait. Never pa ako nakapunta dyan. Hello sa mga kababayan natin dyan. Keep safe. God bless. Kamusta pala yung ano dyan, yung COVID situation sa Kuwait? Wala talaga akong idea sa Middle East. Ay, alam nyo pala, kung sa mga bago lang nakakaalam, tumira kami ng Middle East dati, guys. Kasi yung daddy ko nag-work sa Saudi Arabia. So, nasa Jeddah kami dati. Medyo same lang ba yung itsura niyan sa Kuwait? Let me know. Miggy Van Lopez, hello po Kuya Vince. Ask ko lang po sana kung meron pong chance na makapag-apply sa US. Graduate po ng BS and Custom Ad? Ano yung Custom Ad? Custom Administration? Thank you po, God bless. Oo naman, pwede ka naman makahanap ng work dito or mag-apply sa US, BS and Custom Ad. Basta, yun nga, meron kang employer na willing na mag-sponsor ng working visa or better yet, yung immigrant status which is yung permanent resident or green card holder nga. So, pwedeng-pwede. Ba't naman hindi, diba? Tapos college graduate ka pa kaya. Jaytan, hi Sir Vince, palagi kong inabangan at pinapanood videos mo, walang palya. Uy, salamat Jaytan. Ask ko lang, ano bang beauty standard dyan? Ulit, ano bang beauty standard dyan? Diba sa atin, hilig mag-agits? Diba sa atin, hilig magpaputi, mag-glota? Dyan ba marami nagpapadan? Oo nga, ewan ko ba, sa Pilipinas, ang daming gusto magpaputi. Pero itong mga nandito, ang daming tanning salon dito guys, no joke. Marami talagang tanning salon. Ganun talaga eh, kunyari tayo, syempre, kayo manggi, gusto mga pumuti karamihan. Pero lately, marami, itong mga generation na to, marami nang nag-embrace ng kulay natin kayo manggi, which is good, diba? Tangkiliki ng sariling atin. Ako personally, I find it beautiful, yung mga kayo manggi, yung mga morena, yan, ganyan. Iba pala yung, anyway, pero yun, marami nagpapatan dito. So I would say better nila yung kulay natin. Pero ang kagandahan lang dito, hindi sila masyadong hindi sila mahilig mamintas kasi sa atin sa Pilipinas parang no offense ha. 'Di ba marami sa atin yung kunyari kapag maitim ka, ipipintasan ka, kapag mataba ka, kapag payat ka, parang ang daming pwedeng itawag sa iyo, alam mo 'yun. Dito hindi pwedeng ganun kasi feeling ko sensitive sila sa mga ganun. Kaya, yun na lang din yung kapag pumunta kayo dito or kahit sa ibang bansa. Or please simulan nyo na dyan sa Pilipinas na be sensitive enough. Kasi kahit anong sabihin nyo, pwedeng makasakit ng iba. Diba? So.
For example, 'di ba? Yung kunyari sa mga artista, makita nyo lang na may buhok sa kilikili yung artista ng babae, parang i-judge nyo na. Mga ganun, tapos kunyari sakang, pike, yung mga ganyan. Guys, please. Napakadaming pwedeng ibang pagtuunan ng pansin bago 'yan. But seriously though, wow. Cherilyn Lario ulit. Hi Auntie Babes, nice to see you there. Enjoy po with Tin and Vince. So wala, busy yata siya sa labas. So sa next vlog, kapag nakapag-vlog ulit kami. John Del Di Mayuga, abot na rin dito lamig ng snow dyan, Sir Vince. Hehehe, grabe, ang lamig talaga. Kung pwede ko lang kayo bigyan ng konting lamig. Di ba? Mama RN, hi Vince, staying sa info ng bahay. You're welcome. Pa-shoutout na lang sa asawa kong sinusubaybayan ka, ha? Salamat. Shoutout sa asawa ni Mama RN, si Papa RN. Ayan, nag-reply pala. Kevin Andrew McCann. Wow, slang. Uy, nawala ka yata, ha? Bakit ka nandito? Nag-away pa yata. Mama RN, ha? Ito po yung asawa ko. Uy, Kevin Andrew McCann, mais ka ha, sa asawa mo. Joke. Salamat sa inyong mag-asawa. Kay Mr. and Mrs. McCann. Or Mr. and Mrs. RN. Ano ba yung last name? Hello sa inyo. Thank you for watching the video. Robin. Hi, Tito Vince. Miss you na, Rowie. Uy, si Rowie. Hi, Rowie. I miss you, guys. Si Rowie. Nandun siya sa dati kong vlog. Nung nagsisimulang vlogger pala. Wow, kala mo naman. Napakasigat to. Nung nagsisimula pala ako mag-vlog. Para itong batang to. Mas magaling pa mag-vlog sa akin. Ganyan. Tapos, yun. Anyway, hi Rowie! Les, hello Les! Leslie, the mom! Kamusta naman kayo dyan? Good times! Wow. Emil Santa Ana, Sir Vince, kailan kayo mag-vacation sa Pinas? Actually, napag-uusapan na namin yan. Pero, you know, meron tayong bahay na binabayaran tsaka dalawang sasakyan. In short, ang dami expenses. Ay, kaya hindi pa tayo makaka-uwi, guys. Yan talaga. Siguro iniisip ng ibang tao, di ba? Nasa America, dollars naman yung kinikita. Yun yung mali talaga na thinking kasi hindi man porke na nandito. Ano, yung sobrang palagi mong daming pera. Ngayon, talagang nagising ako sa reality, guys, na dito parang mas nakita kong mas nag-hustle. Hustle. Ganun talaga, mas nag-hustle yung mga tao. Kasi ang kagandahan sa Pilipinas, di ba sinabi ko rin, madalas ko rin sinasabi na ang maganda sa atin sa Pilipinas kasi parang ang dami na nakasuporta sa'yo na family, ganyan. Dito, hindi sila ganun ka, yung family, hindi ganun ka strong yung family ties nila kasi parang bahala ka sa buhay mo. Very independent yung mga tao dito. Dito nga guys, yung mga teenager talagang, hindi naman teenager, pag tumungtong ng 18, parang karamihan siguro sa kanila nagmo-move out na sa bahay tapos may sarili na silang buhay, ganyan. Parang ibang iba talaga sa kultura natin. Naalala ko nagkikwentuhan kami dati sa office. Share ko lang kat, maski ang haba na nung vlog na to. Yung iba kong lahi naka-office mate, pumunta daw yung mga relatives nila sa kanila. Tapos malaki naman yung bahay nila pero hindi daw nila pinag-stay doon kasi privacy daw nila ganyan-ganyan. Sabi ko, sa amin sa Pilipinas, alam mo, the more the merrier. Maski sa sahig kami matulog, okay lang. Basta kasi masaya yun eh. Sa kanila hindi ganun. Iba yung ano nila. Kasi privacy daw ganyan. So anyway, iba naman yun. Siyempre, we respect their culture and their tradition. Pero sinishare ko lang sa inyo. Dami ko sinabi. Charlene Crave. Hi Sir Vince, new subscriber from Surigao City. Pa-shoutout po. Shoutout sa mga taga Surigao City. Hello Charlene. Thanks for subscribing. Share mo tong video na to para makita tayo ng mga taga Surigao dyan. Hello Surigao. Wow, Surigao. Yung may maraming yung parang surfing spot. Ay, Surigao pala yun. Ay, iba pala yung Surigao sa Surigao. Pero alam ko yung Surigao, di ba meron din mga surfing eklabu. Pero hello mga Surigao peeps. God bless you too. Arnold Booker. Hey bro, what's up? Hey, what's down bro? Nice video again, huh? Especially we can see that you have a good relationship with your mom-in-law. That's what's up. I know. Looks like she's kind of cool mother-in-law. She is. Anyways, I have a question actually quite the same as the question or concern of Malkiel Alejandro. Bro, since you mentioned that Mrs. Cayudyan, Mrs. Cayudyan is new. Mrs. Mujan is new and still an immigrant. You in the US, how is the processing of mom-in-law dyan? I mean, like, multiple ba siya or immigrant pa din siya before nyo pa? Tagalog ka pala, pinahirapan mo pa ako. Ano daw? I mean, like, multiple ba siya or immigrant na din siya before nyo pa? Pumunta dyan siguro. Thanks in advance, bro. By the way, my mom-in-law is also close. Very sensible to, I just don't have flex. Keep it up, stay safe, and God bless. Waiting for your initial reaction after you see or read my drop or message. Ha! Tagalog ka pala eh, pinahirapan mo pa ako, bro. Ano ba yan? Buang?
Asan yung tanong mo na wala tuloy ako? So, ito pa yung question mo. So, si mother-in-law, naka-tourist visa siya ng multiple entry. Tapos, kapag siyempre, citizen na kami, pwede nang mag-petition ng parents. So, yun. Thank you so much, Arnold Booker! Siscar Daniela, hi Kuya Vince, may I ask, ano po kaya work dyan ang pwedeng maging trabaho ng introvert person? Magandang tanong to, Siscar. Kasi alam naman natin, yung mga tao talaga dito is very outspoken, authoritative sila magsalita, at nakaka-intimidate sa una lang. Ito na lang palagi may isipin, nandito ka Pilipino. Kumbaga parang dala mo yung bandila natin. Siyempre hindi mo naman papahiyain yung, ano diba, yung bansa natin. So make sure, palagi mo lang itatak sa isip mo na mas magaling ka sa kanila. Diba? Ganon talaga yung thinking na mas marami kang alam sa kanila. Hindi mo naman kailangan maging mayabang eh. Just speak from the heart. Wow. Pero totoo yun. Promise. Going back to your question, iba pala yung sinagot ko. Ano bang pwedeng maging trabaho ng introvert person? Marami dito mga remote work, remote jobs, or yung mga work from home. Pwede kang maging data or data entry analyst. Pwede kang babysitter, babae ka naman eh. So, yun yung mga odd jobs or yung mga gig, yung tinatawag natin yung mga gig or mga sideline, di ba? Tawag sa atin sa Pilipinas, racket, yung mga sideline dito. Yun yung mga gig. Pwede yung ganun, pwede kang maging. Siguro part-time lang muna. Deliver ng food, yun nga yung mga Uber Eats, Grubhub, ganyan. Pwede kang maging dog walker, pwede kang maging personal shopper. Yun, yung mamimili ka ng grocery sa supermarket para doon sa tao. Ano lang din yun, app lang din yun, tapos i-deliver mo sa kanya. Pwede namang in-store shopper ka lang din. Mamimili ka, and then pipikapin ng driver or pipikapin nila. Maraming ganong trabaho dito, so. Ano pa ba yung talagang stable? So yun, yung mga data entry, na mga work from home jobs. I would say, chat support, kung may ganun man. Yung mga virtual jobs. Introvert ba? Pwede ba yung call center? Agent? Siguro marami ding mga work from home na jobs na ganun. So, pwede. Junar Apin, hello Sir Vince. Pa-washout naman po all the way from Jupiter. Ask ko lang po, no offense sir, may plano na po ba kayo magka-baby dyan? O mag-asos po magka-baby dyan? Salamat po in advance, keep it up. Hello, shoutout sa ating, ano, Jupiter Makati. Parang ano din na. Shoutout kay Junior Api na taga Jupiter, taga outer space. So yun, wala pa kaming plano kasi marami pa kaming planong iba. I-enjoy lang kami kung anong meron ngayon. So yun. Kasi hindi biro mag-raise ng child, di ba? Ang hirap. Minsan nga nanonood ako ng TV. I mean, kunyari nanonood ako ng Tulfo. Tapos hirap na hirap daw sila sa buhay, ganyan. I mean, no offense din. Bakit ka magdadala ng tao sa mundong ito kung hindi mo naman kaya yung responsibilidad? Kaya yun lang din yung hindi man nakakaimis, pero parang nakaka-frustrate minsan, nakaka-disappoint. Na habang ginagawa nyo yun, hindi mo ba naisip na pwedeng magbunga yun, tapos forever na yung nandyan, tapos hindi mo naman kayang suportahan? Pero I mean real talk, 'di ba? Yun yung isang rason bakit hindi pa kami nag-baby kasi marami pa kaming ibang plano. Mylene Golero, hello Ate Eva, nasa YouTube ka na. Makikita naman niya 'to. So, Mylene Golero, sabihin ko hello. Hi, it's me. Sorry sir, di nakaka-comment. Panay pasyal muna kasi ako dito. Nox! Got my SSN na din. Pwede na ba mag-work nang wala pang green card ko? Try, pwede mo man i-try. Pero I think hihingin din sa'yo yun. Kasi every time na magsasubmit na ako ng requirements, parang hinihingi yung green card ko. Kasi yun yung proof ng ano eh, nung stay mo dito. So yun. Kaka-intimidate mag-work yata dito. Hey. Bala ko kuha muna local experience like Target or sa Macy's, Sprouts, Trader Joe's. Any advisor bids pampalakas loob. Dito naman, hindi uso yung mga chismisan sa work. Alam mo yun, maski mag-apply ka, kumbaga dito, ano, they value yung privacy. So maski naman mag-work ka dun, hindi mo naman kailangan makisama para. Well, importante yung makisama ka syempre. Pero what I'm saying is, huwag ka ma-intimidate. Alam ko nakaka-intimidate talaga siya. Pero isipin mo na lang you're doing this for yourself, for your family, and for your future. Tsaka kapag nandun ka naman na, promise, mag-enjoy ka. Kasi kapag nakita mo na yung very first paycheck mo, makikita mo yung mga pagpapaguran mo. Alam mo yon. So, alam ko, again, nakaka-intimidate. Pero yun, talaga isipin mo, yung mindset talaga yun eh. Ganyan din naman ako eh. Kasi ako wala talaga akong totally Pilipinong katrabaho. Ako lang. Hindi ako parang yung nurse na sa isang hospital or sa isang facility na ang dami yung Pilipino. Ako hindi. So, ganyan din kapag mag-work ka na sa mga Trader Joe, sa mga Target. So, ayun, gawin mo lang yung trabaho mo, syempre, di ba? Nang maayos, of course.
Psycho Girl, te, yan, kasama ka na sa vlog ni Beans. Hello po sa inyo. Death Clown, si Panlasang Pinoy pala, taga Chicago din. Oo, nakasabay ko siya one time or twice na yata na naggo-grocery sa Seafood City. Yun nga yung pinakamalaking Filipino supermarket dito sa Chicago. So yun, taga rito lang din siya, kaya minsan magko-collab kami. Naks, hindi, pero promise, nag-followan kami sa Instagram. Sobrang bait ni Sir Banjo Merano. So yun, sana makapag-collab kami one time. Wow, tuturuan niya ako magluto ng ano, iba't ibang klaseng lutuin. Mirna Ochoa, hi Vince, batchmate ko ang mother-in-law mo. Hello po, Mirna Ochoa. Hello po sa inyo dyan, wow. Ang hili ko mag-wow eh. Chef TV, here Vince. Hello, Chef TV. Angelina Herrero, puno. Hello sa inyo lahat. Yun lang ang comment today, guys. So, napakabang vlog. Edit ko na to agad and then upload din agad. That's it for today, guys. Sa lahat ng mga nag-comment sa video na to, thank you so much. Kung gusto niyong sagutin natin yung comments niyo sa next video, comment na kayo sa video na to. Ganun palagi, guys. Always comment sa latest video and then sasagutin sa next vlog para sa mga bago dito sa channel na to. Again, thank you so much for watching this video. If you finish it all the way at the end ngayon at hindi mo ako iniwan, maraming salamat. And again, guys, inaantay ko lang yung link, yung affiliate link ko. Doon lang kayo bibili sa original, of course. Again, affiliate ako to distribute itong Andito Tayo para sa isa't isa shirt ng ABS-CBN. So, always buy yung genuine, of course. So, ganda, diba? That's it for today, guys. Don't forget to follow me on my social media accounts and I will see you on my next video. Bye-bye!